Good morning again from my backyard. Check natin to kasi may mga boot. May mga bunga-bunga na to eh. Ayan o. Kahit pa paano may mga natira namang nagsusurvive. So, hindi pa siya totally mature. Kasi ang daming naputol, natumba, nabali at nalaglag yung mga clock. Ayan, pero yun may mga natira na nagsusurvive. So hopefully maituloy-tuloy na yan. Sana naman. Kasi gusto kong makita ang produkto nito. Hindi ko alam. Siguro ano pa to eh. May ano kasi to. Ang ganda ng bunga nito. Mayroong basta maganda. May purple tinging. Guhit-guhit dyan. Variegated kumbaga. Variegated siya. So yan. Ito rin, meron din yung bunga dyan na maliit. Ayan. Ayan. So, hopefully, wala na ditong matumba. Ayan o. Natumba yan. Tapos yung dito. Marami. Lalo na dun sa harapan. Halos lahat natumba. Tapos check natin yung okra ko dito. Napakabagal lumaki. Tingnan pala ang okra. Ayan na siya. Yung iba. Tapos ito yung depende siguro sa lupa. Kasi ito yung mga tawag dyan. Pero yung ano ko dito, ayan na siya. Laki-laki na rin ng konti. Tapos meron pa dito na tawag dyan, kamates. Tapos good luck sa bahay ng aunt dyan. Tapos ito rin, masusunog yung dahon ng aking mga scarlet runner. Nalaglag yung mga bulaklak niya, pero buhay pa naman siya, kaya huwag tayong mawawala ng pag-asa dyan mga beshi. Tapos ito, hindi na kasi umuulan. Ito yung zinnia, so siguro pabulaklakin ko lang siya dyan para kuhanan ko ng pangtanim ulit. Or hindi na kasi 3 days nang hindi umuulan dito. Tapos ito na yung aking mga sigarilyas. Ayun, mga na ano nung ano bang lalamog ng hangin yan. Ang dami ito nalantas sila kasi nga pinapaling-paling ng hangin. Tapos ito naman yung kaboche squash. Hindi ko alam ba't ang liit-liit niya dito. Ang liit-liit, pero may mga bulaklak na siya. Ayan. Kaya lang, puro naman lalaki yung bulaklak niya. Wala namang babae bulaklak. So, nandito siya. At saka ito, hindi ko alam kung sino na naman pumasok dito at pinapak-apakan yung aking mga aray. Tinanim na anong tawag dito, tinanim ditong kangkong. Ayan inaapakan, pero buhay pa naman kahit naapakan. So pumapasok kasi dito walang pake. Tapos dito may huli ako ditong tinanim. Ayan kasi ganyan siya. Yellow siyang tumutubo. Yellow, nagiging yellow green. Tapos habang tumatagal or lumalaki, nagiging green na siya. Cute naman nila. Ay, may nilaglag. Ayan yung mga sili na pali. Kunin ko yan at sayang. Ito na yung pinapatubo kong basil. Ito na lang siguro ang ilagay ko doon sa plant box sa harapan. Kaya lang baka na naman masunog to eh.
Kasi for now, pwede to doon. Kasi ayoko taniman doon ng super deep root. Kaya ito bagay to doon. Sana. Pero titingnan ko muna. Yung kung gaano kainit doon. Mamaya pag uminit. Tapos ito din. Pwede din to doon. Kasi ano to. Ano pa tawag dito? Determinate tomatoes. Bush tomato. Hindi siya yung vine. So pwede naman siya doon. Ito nga dito tomato, tapos tinaniman ko dito, galing na to doon sa pinapatubo kong basil kasi bagay silang dalawa, companion plant sila para mas napapasarap yung kamatis pag merong katabing basil, parang nagiging Italian taste kasi kamatis and basil goes very good together sa mga lutuin. Ito naman yung aking zucchini. Ang liliit talaga nila. Doon sa Canada, ano to, as in super duper malago yung dahon. Pero dito ganito lang siya, oh. Malaki pa yung palad ko. Samantalang doon halos kasing laki na ng payong yung dahon nito. Pero dito, ganito lang siya. Hindi siya yata, ayaw niya yata sa mainit na panahon. Ayan. Meron silang mga bulaklak na rin ganyan. So, I can't believe it na ang liit-liit namumulaklak. Kaya lang, ang bulaklak niya ay puro naman lalaki. Wala siyang female flowers. But it's okay. Kasi naman, ano to, mga experiment lang natin to. Pag hindi, I will just grow local food. Local vegetable. Para lang nagtatry lang tayo kung mag-survive yan. Para meron sanang variety. But if not, then it's fine. As well. Hindi na yung aking super. Well, hindi ako nagtanim nito. But look. Linsa. Or taro. Naalala ko na yung pangalan nito, tawag sa amin locally. Bongkokan. Mga ako dyan ng mga doon siguro sa side yung mga anak niya. Itatanim ko dyan sa tinanggalan ng kamuting kahoy. Kasi maganda raw yan sa ganitong klaseng lupa, yung pa-slope na lupa, para gumagapang lang yung laman niya. So dyan kasi halos inuubos na namin yung kasaba dito mga luma kasi kahoy na, laos na, overdue na siya, di lahas, kahoy na din. Well, pwede pa naman. Tapos ito na yung squash na tinanim ko dito, ayan o. So ito for sure naman mabubuhay siya. Hindi ko lang alam kung magbubunga siya, pero ito talaga yung problema. Kahit meron ng ganito, ayan o, inano pa rin niya ng manok, hinuhukay dito sa side. Kaya ay nako, check yan. Tapos ito dito, yung okra ko dito, ilang araw na ba to? 3 days? 3 or 4 days. So ayan o, may ano na naman siya, lamgam, dami kasing lamgam, may nag-sprout na sana dyan. Tapos here, ayan o, ito yung ano na to, yung mga huli ko na tong tinanim dito. Ayan siya. Tapos yan ang aking mga taro. Oh, bukay na bukay siya. Nakaka-happy talaga. Nakaka-happy silang lahat.
Pilyas ko dito, looking good naman sila. So, yun ang kagandahan ng marami kang itinatanim. Kasi, masira man yung iba, meron pa rin natitirang iba. Kaya, good luck. Tapos yung iba ko ditong tinanim na tinusok na mulberry, hindi sila na nabuhay, hindi nagtuloy. Kahit na siya. But it's okay. Pero ito lang yung nagtuloy, pero yung iba ayan namatay sila, nalalamog kasi ng manok. At saka yung mga tao kasi dito, grabe yung mga basura nila, tapon lang ng tapon kahit saan. Ewan ko, very undisciplined mga tao dito. Diyos ko, kahit ilang ulit mong sabihan, gagawin at gagawin pa rin ang gusto nila. That is so sad. Ito naman yung malunggay na tinanim ko dito. Ayan na, diba? Isang buwan na to. Pero the fact na may makita ka dyan na umuusbong, nakaka-happy yan. Lahat sila buhay, my friend. Diba? Sarap ng amoy ng lemongrass. Ang gaganda ng ang gaganda ng dahon ng ganito. Gumagawa ako nito ng juice. Minsan gagawa ako. Titingnan ko muna na pag may kalamansi. Kailangan niya kasi ng maraming kalamansi. Kaya minsan gagawa ako niyan. Look at this. May sitaw. Mayroon ng baby bunga. Sitaw. Kita. Ay na bunga. Siyempre sa pa. Super windy. See? Oh my gosh. This is what it looks like here every day. And they say it will last until February. This kind of weather. Gusto ko na naman ito kumain. May munggo ako dyan, baka bukas, kasi marami na naman ganito talbos. Ang sarap nito sa munggo. Gustong gusto ko ng munggo kahit every other day. Kaya lang si Pader, kawawa naman. Kasi pag may munggo kami, kumakain din kahit bawal sa kanya.